Oh my God, ang sakit pala. Parang gusto kong, parang huli na ang lahat. Good morning, Philippines! Good morning, guys. So, ngayon, guys, it's kahapon, nag-vlog ako. Pero, hindi ko tinapos kasi sabi ko, wala talagang ganap kahapon. And, meron akong nakitang, mag-harvest ako, guys, ng sitaw. And, meron akong nakitang malaking cucumber. And, marami pa tayo ditong zucchini. Kasi yung zucchini is life. At saka yung cucumber, ang dami nang dapat i-harvest pala doon. Hindi ko man lang namalaya na marami-rami na pala. At magkape po tayo. Yung kape ko, yung binili ko doon, ang kopi ko blanca. So, ito yung kape natin. At saka si Inday Garutay naglinis. And, aalis tayo ngayon. So, masakit yung buong katawan ko, guys. Yung mga muscle ko dito. Sabi ko, naisip ko ba? Pang ilang days na ito ganito. Sabi ko, naisip ko, sana hindi ito kasi, sana hindi ito, Lyme disease. Kasi ang daming text dito. You know? Sana hindi, no? Kasi nakakatakot yung Lyme disease. Wala tayong pira pang padoktor. Wala tayong insurance. Ganun. So, yun. Mag-Hawaiian tayo kasi yun, gusto ko na Hawaiian. Oh, I cut Misty's hair kahapon. So, kinat ko yung buhok niya kahapon. So, look, wala na siya masyadong buhok. Ay, merong buhok pero hindi na mataas. Wala nang nakabara sa mukha. So, yun. Yun yung gawa ko kahapon. And, yun lang. Ito yung kape. At saka, maganda pa yung bulaklak, guys. Yung harvest ko kahapon. Maganda pa rin siya. Hindi pa siya namamatay. So, pag mamatay siya, replace. So, ngayon, ang gagawin po natin is mag-harvest na lang tayo ng string beans. Kasi, yung string beans nakalimutan ko, marami-rami na din pala doon. So, kailangan ko siyang i-harvest para hindi then lutuin natin. So, Sabado ngayon, guys. Alam nyo kung anong sinasabi ko kay Tami. Kahapon, buryo na buryo talaga ako. Wala akong magawa. Wala akong wala talaga as in, buryo na buryo. Hindi ako nag-vlog ng 2 days kasi sobrang buryo ko. Sobrang as in. So, ngayon, ang gagawin ko is mag-harvest tayo ng string beans at saka eggplant. Ang daming bubuyog, alam nyo naman yan. So,
Meron tayong na-harvest na talong, string beans, yaon. Oh my God, hugasan natin ito guys. Ang daming bubuyog. Uy, grabe. Hi guys! Ang daming bubuyog guys. Takot na ako guys. Parang may ay na umaano sa ay ginoo ko. Ang sakit ng tinik ng talong. So, picturean ko lang ito guys para meron tayong pang thumbnail. So, ito na siya. Look. Harvest is life. Tignan nyo naman yan. And, lutuin ko ito. Kaya pala nung pumunta ako sa sa tomato, meron akong ginawa kahapon ba yun or the other day. Meron akong ginawa kasi natumba yung tomato, parang na gano'n na ba, muntik nang matumba. So inano ko siya, sinicure ko. So ngayon secure ako gano'n. Pumunta ako dun, sabi ko bakit Makati pagkatapos ang kati ng kamay ko dito. Sus, nakita ko kanina. Kaya pala Makati, nakita ko yung dahon kinakain. Sabi ko bakit itong mga dahon ganun, parang naano na ba, na harvest na. Yung dahon, parang wala ng dahon, steam na lang. So, ang ginawa ko is, tinitignan ko kasi oh my God. Alam nyo ba kung anong meron? Yung mataba na mataas, green, at saka parang ganito siya, green din yung color. Yun yung palang kumakain. At saka yun pala yun yung kati ko sa kamay ko dito, oh. So, akala ko poison ivy, yun pala. Ang laking mamang. Uod guys, malaking uod. So, kaya yun, sabi ko, pinutol ko yung dahon kung asan siya. Dalawa sila. Kaloka. Mag-ama ata yun. Mag-ama. Mag-shoota. Mag-shoota ata yun. Sabi ko, kalukuhan ito. Kayo pala yung kumakain ng dahon, ha? Kaya pala yung ibang dahon ng tomato ko is siya. Yung parang upaw. Na wala ng dahon. Kaya pala, yun pala. At saka hindi mo naman siya madiditik agad kasi sobrang green talaga niya guys. As in, green na green. Yung kigwa na yun. Magsinigang na lang ako bukas, no? Kasi may kikitain akong Pinay bukas eh. So, nakita nyo na siya sa vlog. Bisaya din yun. So, kikitain ko siya bukas. Kami sana ngayon ni Rosa, kaso nag-cancel si Rosa. May iba siyang lakad eh. So, kaya cancel na lang. Sabi ko, go ahead. Cancel na lang natin. Doon ka na lang sa isa kasi, para makapagligo din yun si Yaya, yung anak niya. Dagat daw. Sabi ko, ayaw ko maligo sa dagat, lalo na sa syudad. Doon sa city. Kasi ayaw kong magpunta sa syudad. Ang daming barilan. Ayaw ko. Marami akong naririnig sa news. Buti nang dito na lang tayo. Sa bukid-bukid na side. Diba? Sa bukid-bukid na lang tayo na side. Para walang mangyaring masama. God forbid, no? Sana naman safe sila. Meron akong leftover na chicken. Yung rotisserie chicken leftover. So, ang ginawa ko is pinaksiw ko na naman siya, guys. Look. So, ito yung ila-lunch natin. Paksiw na manok. So, yun siya. What are you doing? I see you doing something. I see ya. I did see ya. What? You're so wise. You're so wise, Rox. You're a wise doogie. Wise. Bakit gutom? I give you a lot of breakfast. With chickini, chikuno. With chickini and chikino. What's wrong? Huy. Look, gutom na gutom. Iwan ko. Look, oh. Tikman natin yung niluto na chicken. Lechon paksiw. Masarap siya.
Basta paksiw talaga masarap. Nanonood ako ng ano, Monk. Ang init. Ang init, ang init. Sarap. Finally, lumabas ako guys. Kahit ayaw kong lumabas, hindi ko talaga feel lumabas. Kasi kailangan kong bumili ng pork, spinach, at saka ano ba yung kailangan? Creamer. I need creamer. Itlog. Yung feeling na ayaw kong lumabas, pero guys, alam niyo, sumakit yung batukan, batok dito, batok ditong batok or dito. High blood na ako. Na high blood na ako nito. Gusto kong lumabas kasi kahapon ilang 2 days na akong hindi lumabas, ngayon din. So gusto kong lumabas, makikita ng mga dito lang, biyahe-biyahe, din grocery. Yun lang naman yun guys, basta kayo makalabas lang ako sa bahay. Basbasin para hindi tayo mag-atching-atching sa loob kasi nakakahiya. Kapag mag-atching dito, tinitignan ka para kang may sakit na nakakahawa. So kaya yun, kailangan natin pagpagin. So yan, let's go guys.
Hanapin natin yung sasakyan. I think yan yung puti. Yung puti dyan. Sige. Ito na lang yung nabili ko. Konti lang na may ice cream pa naman dito. Kailangan ko magmadali. Ala. Nakalimutan ni Tami yung gamit niya dapat dalhin sa isang bahay. Oh. Andito, sugar at coffee. Nakalimutan. Nakalimutan niya. Ito lang naman yung mga binibili ko, guys. Ice cream mo, mahilis, diba? Wala akong kit. Init naman dito. Ang baho naman na yan. Ang baho ng cart. Mabaho yung cart. Inano ko pa naman sa kamay ko, sa arm ko. May mga cart talaga na mabaho at saka parang hindi na siya yung mabaho, parang ano siya. Tawag nun yung sticky. Si Tami, kunti lang siya kapag maglagay ng ganito. Pero ako dapat pwedeng iligo talaga. Anyway, so let's go guys. Ang init ng sasakyan. Balikan ko yung sasakyan dyan. Ay, kaloka. Bumili kasi tayo ng mga magiginaw bago mahilis. Dalhin ko lang ito sa baba. Ang bango dito kapag pumasok sa bahay, ang bangong bangong lechon paksiw. Oh my god. So, prioritize natin itong ice cream natin. Look, madilim dito guys kasi andito tayo sa ilalim ng munting ilaw. Sa ito freezer yan dyan. And then punta tayo dun sa kabila. At saka yung mga hindi na malalaki at saka hindi na magkasya doon sa taas. Dito namin nilalagay. Dalawang creamer. Itong creamer kasi bakit marami kaming magbili. Every time na bibili kami marami. Hindi kasi yan masisira guys. Amoy paksiw dito, Rox. Hold on. Hi guys! So ngayon guys, maghagpat po ako ng ito. String beans, sitaw, palitaw, undol patula, upot kalabasa. Bukas ko na ito lutuin. Then ano lang, ready lang ito para bukas ng umaga meron tayong maluto agad. So ang ginawa ko lang dito is diretso na silang para diretso na bukas baluto, ganon. So yan, hugasan. Hinugasan ko na to kanina. Bumili ako ng spinach din nung pumunta ako sa tindahan. Nag-spinach lang yung ano, masarap ito pag may okra kaso walang okra. Masarap din sana pag may ano, karlang. Wala akong nakitang karlang. Doon sa isang tindahan na pinuntahan namin ni Tami sa Hanapord, meron sila kaso hindi ako pumunta doon. Sa ibang tindahan ako pumunta. Naburyo ako sa pagkabalik doon. Dahil marami po itong string beans guys, ang gagawin ko is stir fry ko siya. Naalala ko yung mama ko, ganito siya linis. Maririnig mo talaga yung ganun ba? Gustong gusto ko. Yung maririnig mo yan, yung kuto man yan sa Bisaya. Lolo. Yan. Kuto sa Bisaya. Hi guys, naiyak ako guys. Nanonood ako, ang daming gulay Nanonood ako ng naiyak ako sa pinapanood ko, Monster Mother-in-Law. I don't know, si Jennifer Lopez ba? At saka si Eva Fanda. O sino yan? Basta yan. Galit ako sa movie na ito dahil sa yung Monster Mother-in-Law. Pero this time, naiyak ako sa ending dahil nga, diba, nagkaayos yung dalawa. Ang sabi pa ni Jennifer Lopez, gusto kong andun ka sa birthday, Christmas, Thanksgiving, birthday ng mga anak ko, at saka yung mga games sa school. Naiyak ako dahil naalala ko si Bianan. Naalala ko si Bianan, as in.
Kasi po, yung si Bianan, may mga conversation kami na mga gan like, oh, gusto kong magkaanak si Tami, gusto niya makita yung apo niya, yung anak ni Tami, gusto daw niya makita, you know, hoping, yun yung ano niya, parang wish sa kay Tami, sa amin na magkaanak, at saka habang ando dito pa siya sa mundo. So, naalala ko tuloy siya, yung gano'n, no, yung, sabi ko, oh my God, ang sakit pala. Parang gusto kong, parang huli na ang lahat, and then wala kaming anak, and then, yun lang, naalala ko lang si Bianan, kasi yun yung talaga yung ano niya sa amin. Yung every time na mag-usap kami, for example, umupo kami, dinner, ganun. Pag-usapan namin yung mga apo, and then si Tami, hopefully magkaanak, and then makita niya habang buhay pa daw siya. Hindi nga nangyayari, di ba? Walang kaming anak, and then, yun, wala na siya. Okay, so, naiyak ako, guys. Sabi ko, oh my God. Kasi nag-aayos yung dalawa, and hindi makapaniwala si Jean Fanda pala. Hindi makapaniwala yung mother-in-law na, future mother-in-law na ganun si Jennifer. Ganun yung ano niya, parang, akala niya hindi siya paatinin sa mga party, sa mga occasions, pero gusto niya na andun pala si gusto ni Jennifer na andun yung mother-in-law niya every occasion. So doon ako naiyak kasi hindi siya makapaniwala, gusto mo pala akong doon, gano'n. Naiyak ako, guys. So kain lang ako ng dinner kasi nakakaiyak. Parang sobrang emotional ko naman. Naalala ko yung Bianan ko. Talagang naalala ko, guys, as in. Na-miss ko si Bianan kahit may mga issue noon. Natural na yon, pero na-miss ko talaga siya, as in. Na-miss ko yung tawa niya, na-miss ko yung amoy niya kasi mahilig yun mag-perfume. So yun, na-miss ko yung ano niya, yung kami mag-drive, kunin ko siya. And the best part? Wiggle. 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 It's all getting sold. Wiggle. Hurry and Dance, wiggle, boogie. even Nate. Remember that song, Mom? You have to say it in Spanish. Huh? I have to taste it in Spanish? Ang borracho, ang burukay. Hold it, hon. ¿Cómo está? Bien, gracias. Gore-gore. I'll run. If you run with me. You gore-gore? Gracias, montas, ¿cómo estás? Yeah, gracias, ¿cómo está? She said, bien, gracias, it means I'm doing well, thank you. Yeah, I know. Corre, corre is run, run. Oh, gore-gore, gracias, so kareka. Jorge, it's George. Oh my God, si Karauka! Claro, There's Amara Karauka. don't I don't have a clue what you guys are saying. No, we're talking Spanish right here. Mga kaming tatlo ni Tami, magtatawanan, manonood ng movie. Mahilig kami manood ng movie after dinner. Dito sa bahay kasi may mga movie si Tami, di ba? May screen siya. So, yun yung parang banding naming tatlo kapag nasa bahay, walang trabaho si Tami. Yun.